dumating tayo na Shakeys, galing kay Mami. Meron tayong chicken, saka mojos. Tapos meron tayong yan, pasta. Tapos garlic bread, saka ang pizza. Yan, meron tayong pizza. Galing pizza from Shakeys. Yan. Ano siya? Thin crust na pizza. Yan. Kain na tayo. Pizza. Kain na tayo. Ay, lamang pa. Kaya na, guys! Your followers are down this great. Amen. Lamang pa. Oh, dami ko tayo. Yan, bago tayo mag-end ang vlog, papakita ko muna yung binigay ni Mami nung isang araw. Bali ito. Ito. Ito muna unahin ko. So, yan siya. Nakalagay siya sa ganyan. Bali, dust bag. Ang tawag dito, dust bag. Tapos, yan. Yan. Wallet. Tawag na? Yan siya. Meron siyang zipper dito. Tapos, ito, pwede mo siya ilagay doon. Yan, ito, pwede mo siya isingit siya dito. Ganyan mo lang siya. Yan. Diba? Cute ng color niya, pink. Mahilig kasi ako sa pink na color. Pwede mo rin siya pwedeng separate mo lang din siya. Yan, nalagyan na siya ng card.
Yan. At dahil kumain kami ng Shakeys nga kanina, deliver ng Shakeys galing sa mother ko. So, itong Shakeys, yan, nilalagay ko na siya dito. Para may silbi na yung wallet ko. Hindi nga lang kasha. Kasha siya. Oh. Hindi siya kasha. Parang hindi kasha. Yan. Yan, kasha siya. Yan. Oh, parang may silbi na yung aking wallet. So, yung ano ko, kasi yung iba kong card, nakalagay siya sa matigas na, na case. Yan, dito ko nilalagay yung mga card ko. Yan siya. Yan. Dito ko siya nilalagay yung mga card ko. So, yung, yan, meron pa akong Shakeys na card dito. Yan, Shakeys din yan. So, yung nilalagay ko na lang din yung, kasi ito ATM, kasi ito yan, ATM siya. So, yung mercury drug na lang ilalagay ko dito. Yung, anong tawag doon? Yung Suki card. Ilalagay ko rin siya dito. Okay, ito pink din siya. Tapos pink din yung suot ko. Kaya hindi ako mahilig sa pink. Yan. So, ito yan, merong coins. Pero meron akong coin purse. Hindi ko na siguro dadamihan ng coins ito para hindi masirap. Yan, coins. Tapos, ano pa ba? Yan, pwede mo rin ilagay yung card din dito. Yan, tapos, yan. Pwede ka rin maglagay ng pera dyan. Yan. Ganyan siya. Pwede ka rin maglagay ng pera dito. Secret, ano. Yan. Thank you, Mami. Inalagay ko na ulit siya dito sa dust bag. Pag maggagala na lang kami, saka ko siya gagamitin. Sa ngayon, wala pang gala. Nasira. And tapos, ito naman yung isa. Yan. T-shirt siya. Ito, hindi ko alam kung kasya sa akin ngayon. Pero, ang size ko, XL. So, siguro, siyempre, pag katapos ko mga kay baby, yun, saka ko na siya gagamitin. Yan siya, tiger. Pero, susukatin ko siya ngayon kung kasya. Pero, palagay ko kasya naman siya kasi XL. Yan, tiger. Kasi, yan ang aking, tawag doon? Chinese zodiac sign, tiger. Yan, ang cute niya, di ba? Colorful pa. So, yan. Yun lang. Yun lang. Yun lang ang ating vlog. Sana nabusog kayo sa aking Shakeys pizza. Yung may natira pang pizza, bukas ko kakainin yun. Bali, ako saka si Franz. Kasi parang 3 piraso na lang yun. Si, Papa Nono, hindi raw siya kakain ng pizza. Joke lang. Bali, tig-isa kami 3, pero, ewan ko. Yun, basta, meron pa para bukas. So, meron pa kaming pizza ni merienda ni Franz saka ni baby bukas. Tapos, ano pa ba? Yung chicken, ubus na yung chicken, saka yung pasta, saka yung mojos. So, yung pizza na talaga natira. Nalagay ko sa ulit. Tapos, ito, nalagyan ko na ito ng mga hikaw, saka saka bracelet. Yan. Dito ko siya ilalagay. Diba? Para may silbi pa rin siya. Diba? Yung pizza, masarap yung pizza kasi yan siya, pepperoni pizza. Yung favorite din yun ni Franz. Pero ako, gusto ko rin yung pepperoni, pero mas gusto ko yung, sa ngayon, mas gusto ko yung yung sobrang cheese.
na pizza. Yung cheesy pizza ba tawag dun? Saka yung medyo mataba yung pizza. Nagulat nga ako kasi meron kaming deliver na Shakeys. Sabi ng mother ko, para maiba naman daw. Kaya yun. Bukas, meron na namang handa. Pansit yata or ano. Kasi birthday nung ninong ko. So, magbibigay ulit yung ninang ko ng pansit. So, yun lang ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa akin. At kung hindi pa raw kayo nakapag-subscribe kay Papa Nonos, yan. Yan yung kanyang channel, Nonos Food and Travel. Subscribe na raw kayo sa kanya. So, yun lang ang ating vlog. At thank you for watching. At hope to see you again on my next vlog. Bye-bye.